Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ryan. Taong 1989, Lucena, Quezon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 30 taong gulang itong si Ryan. Sa edad niyang yon, nasa poder pa rin siya ng kanyang mga magulang dahil sa kakaiba niyang karamdaman. Bata pa lamang kasi siya, inatake na siya sa puso na siyang naging sanhi kung bakit pumutok ang mga ugat sa kanyang utak. Kahit malubha ang natamong pinsala ng kanyang katawan, kahit papaano mapalad pa rin siya sa kadahilanang hindi siya binawian ng buhay. Sa bawat araw na dumaraan, tila bang nagiging kalbaryo ito para sa kanya. Nais na nga niya noong mawala sa mundo, pero ang kanyang ina patuloy pa ring nagpapakatatag upang hindi siya panghinaan ng loob. Palaging sinasabi nito sa kanya, darating din ang panahon at makakaahon siya. Dahil sa paniniwalang yon, kung kaya't buong tapang siyang lumalaban para sa kanyang buhay. Sa paglipas ng mga araw at buwan, nanatiling nakahiga lamang itong si Ryan. Nalilipasan man ng panahon, hindi niya yun iniinda alang-alang sa kanyang pamilya. Sa loob ng halos humigit 2 dekada, hindi na niya nagawa pang masilayan ang labas ng kanilang bahay. Tuwing aakayin siya ng kanyang ama, hindi maipaliwanag na sakit ang kanyang nadarama dahil sa mga butong matagal nang humiwalay sa kanyang katawan. Upang hindi na niya mapagdaanan pa ang ganoong paghihirap, kaya nagpasya ang mga ito na manatili na lamang siya sa mumunti niyang silid. Ang tanging pinagmamasdan niya lamang doon buong maghapon ay ang pagliwanag ng araw at ang bughaw na kulay ng kalangitan. Isang hapon, habang pinagmamasdan ni Ryan ang pagdilim ng paligid, pumasok ang kanyang ina sa kanyang silid para isarado ang bintana. Paglapit nito sa inihigaan niya, dahan-dahan naman niyang iniabot ang damit nito habang nagwiwika ng, "Nay, nandyan ba si tatay?" Hay nako, ewan ko nga ba dyan sa tatay mo? Nitong mga nakaraang araw, palagi na lang siyang gabi kung umuwi. Nga pala Ryan, nagugutom ka na ba? Sagot naman ng kanyang ina. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang tumango bilang pagsang-ayon. Matapos itong malaman ng kanyang ina, dali-dali naman yung lumabas para kuhanan siya ng pagkain. Sa pagbalik nito sa kanyang kinaroroonan, masaya naman silang nag-usap ukol sa mga ginawa ng kanyang ina buong maghapon. Habang masaya silang nagkukwentuhan, sakto naman ang pagdating ng kanilang padre de pamilya. Meron yung daladalang ulam na siya namang ikinatuwa niya. Bago yun umalis sa kanyang silid, nagbigay yun ng abiso ukol sa pagdating ng mga kapatid nito galing sa Bicol. Maninirahan yun doon ng 1 buwan at 3 linggo, gawa ng maghahanap ang mga ito ng trabaho. Siyempre, hindi naman yun matitiis ng kanyang ama, lalo pat hindi na ito iba sa kanya. Matapos nilang malaman ang tungkol sa pagdating ng mga kadugo nila, hindi naman maiwasang mangamba ni Ryan. Nababahala kasi siya na baka dumating sa puntong purong pangungutya lamang ang kanyang matanggap sa mga ito. Nang masipat ng kanyang ama na bakas sa kanyang muka ang pangamba, dahan-dahan naman yung lumapit sa kanya habang nagwiwika ng, "Huwag kang mag-alala, Ryan. Mababait ang mga tsuhin at tiyahin mong yon. Kung maaari sana, huwag mo muna silang husgahan hanggat hindi mo pa sila nakakasama. Malay mo makatulong sila sa sakit mo. Ang pagkakaalam ko kasi, yung kapatid kong babae, albularyo yun sa Bicol." Dahil sa sinabi nito, hindi na sumagot itong si Ryan. Pinili na lamang niyang manahimik alang-alang sa kanyang mga magulang. Sa paglipas pa ng linggo,
Dumating na nga ang mga panauhin nilang inaasahan. Halos mapuno na noon ang kanilang bahay dahil tila bang isang pamilya ang nanuluyan sa kanila. Si Ryan naman noon, nanatiling tahimik sa loob ng kanyang silid, naghihintay sa mga bisita nilang sumilay sa kanya. Kinahapunan ng pagdating ng mga ito, paisa-isa naman siyang nilapitan ng kanyang mga tiyuhin at tiyahin. Ang iilan sa mga ito, binigyan pa siya ng mga pagkain galing Bicol para naman matuwa siya kahit papaano. Dahil sa pagtrato nito sa kanya, kaya hindi maiwasan ni Ryan ang magtiwala. Ilang araw lang ang lumipas, naging kalapit na niya ang kanyang mga tiyuhin at tiyahin. Sa paglipas ng mga araw, normal naman ang lahat. Ganon pa rin naman ang kanyang ginagawa, nakahiga sa umaga hanggang gabi. Ang pinagkaiba lang noon, madalas na siyang may kausap sa silid niya. Ang palaging bumibisita noon kay Ryan, ang kanyang tiyahing nagpakilala sa kanya bilang isang manggagamot. Tuwing umaga, hinihilot siya nito at kapag hapon naman, pinapainom siya ng langis na merong mga halong halamang gamot. Dahil sa mangmang siya sa lihim na karunungan, kaya wala siyang kaide-ideya kung ano ang mga gamot na iniinom niya. Medyo kampante naman siya noon kahit papaano, lalo pat kalapit ng kanyang tiyahin ang kanyang ama. Isang hapon, pagpasok ng kanyang tiyahin sa silid niya, meron itong daladalang mga dinurog na uod na nakasilid sa mangkok. Harap-harapan itong hinalo ang uod na yon sa kulay itim na langis habang patuloy itong nakikipag-usap sa kanya. Ayon sa kanyang tiyahin, kapag sinunod niya lang ang lahat ng nais nito, hindi maglalaon gagaling siya sa karamdaman niyang yon. Bagaman nakakadiring tingnan ng mga gamot na pinagkakaabalahan nitong ihanda, epektibo naman daw ito. Dagdag pa ng kanyang tiyahin, marami nang gumaling na mga taong naparalisa dahil lamang sa gamot na ipapainom niya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, kitang-kita ni Ryan ang mga kamay nito na punong-puno ng putik at animoy mga tae ng daga. Nagawa niyang masilayan ang bagay na yon dahil sa kakaibang amoy na animoy bumabalot sa kanyang silid. Bagaman nakakaramdam na siya ng kakaiba sa kanyang tiyahin, pinilit niya pa rin yung ipagsawalang bahala. Pagtikim niya ng langis na ibinigay nito, napansin naman niya yung walang lasa sa kabila ng sulasok ng amoy na dumapo sa loob ng silid niya. "Tiya, bakit ho napakabaho ng amoy nito? Ano ho bang hinalo niyo rito?" Nagtatakang tanong ni Ryan matapos niya yung inumin. Huwag mo nang alamin, Ryan. Isipin mo para yan sa ikagagaling mo. May mga bagay kasi sa gamot na yan na kapag ipinagbigay alam ko sa'yo, mawawala ng bisa. O siya, sige na. Magpahinga ka na. Sagot naman ito sa kanya. Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung lumabas sa kanyang silid. Si Ryan naman noon pinili ng matulog, gawa ng nakakaramdam na din siya ng antok kahit papaano. Sa pagpapatuloy ng kanilang gamutan, ramdam na niya ang pag-iba ng kanyang katawan. Bagaman may mga pagkakataong na igagalaw na niya ang paralisado niyang binti, hindi niya pa rin maipagkakaila na para bang may hindi tama. Kapag sumasapit kasi noon ang takip silim, panay ang kanyang pagkamot sa kanyang leeg na para bang sobrang kati ng ilalim ng kanyang balat. Kung hindi pa yon magkakasugat-sugat, hindi niya pa ito titigilan. Ganon at ganon palagi ang nararamdaman ni Ryan sa oras na umiinom siya ng gamot na ibinigay ng kanyang tiyahin. Makalipas pa ang ilang araw, mas naging mahirap pa ang kanyang buhay. Ni hindi na niya pinapabuksan sa kanyang ina ang bintana ng kanyang silid dahil pakiramdam niya na papaso siya sa init ng araw. Matapos siyang mapag-alaman ng kanyang ina, nagawa naman niyang makuha ang atensyon nito. Noon ding araw na yon,
Nag-usap silang pamilya ukol sa mga kakaibang pangyayaring nararanasan niya. Ayon kay Ryan, magmula noong ginamot siya ng kanyang tiyahin, tuluyan ang nag-iba ang kanyang katawan. Mas lalo pa siyang nanghina, subalit nagagawa na niyang maigalaw ang kanyang mga binti at braso. Kahit nararamdaman niyang unti-unti na siyang gumagaling, tila bang hindi pa rin siya kumpiyansa sa epekto ng gamot nito. Dagdag pa ni Ryan na marami nang nagbago sa katawan niya. Paminsan-minsan may naaamoy siyang kakaiba sa tubig na pinag-iinuman nila kahit wala naman yung baho at lasa. Umiiwas na din siya sa mga pagkaing may asin dahil kapag kumakain siya nito, sumasakit ng husto ang kanyang sistema. May mga pagkakataon ding pabigla-bigla ang pagsakit ng kanyang ulo na halos ikamatay na niya. Matapos marinig ng kanyang mga magulang ang kanyang salaysay, hindi naman ito makapaniwala na gano'n na pala kalala ang kanyang sitwasyon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bahagya naman silang natigilan nang maramdaman nila ang pagpasok ng tiyahin ni Ryan. Paglapit nito sa kanila, nagpumilit pa itong gamutin siya, subalit pinigilan na yon ng kanyang ama. Upang hindi naman sumakit ang loob nito kahit papaano, nagdahilan na lamang ang kanyang padre de pamilya na masakit ang kanyang ulo. Kinakailangan niyang magpahinga at iwasang uminom ng kahit na anong gamot na maaaring magpalala sa kanya. Dahil sa sinabi nito, wala namang nagawa ang kanyang tiyahin kundi ang umalis. Subalit bago nito nilisan ang kanyang silid, inilahad nito sa kanyang ama na hindi maganda para kay Ryan na umiwas sa mga gamot na kanyang ibinibigay. Mariin din itong inilahad sa kanila na ginagawa niya lamang ang bagay na yon para sa ikagagaling ng anak nila. Alam kong gusto mo lang makatulong, Dalmacia. Siguro ngayon mas mainam na hayaan mo na muna kami. Tatawagin na lang kita kapag nakapagpasya na akong humingi ulit ng tulong sa'yo. Nahihiya na kasi kami ng pamilya ko. Bukod sa naaabala ka namin sa trabaho, nadadagdagan pa ang pagod kapag umuuwi ka rito. Imbis na magpahinga ka, pinagkakaabalahan mo pa itong anak ko. Pagdadahilan ng kanyang ama. Matapos itong marinig ng kanyang tiyahin, ngumisi lang naman ito habang unti-unting tumatalikod. Sa paglayo nito sa kanyang silid, doon pa lamang nakahinga ng maluwag silang magpamilya. Iniwasan na nilang mag-usap ukol sa tiyahin niya, lalo pat magkakatabi lamang ang mga silid nila. Lumipas pa ang ilang linggo, nagagawa na ngang makaupo ni Ryan kahit papaano. Nang makita ng kanyang mga magulang ang bisa ng gamot ng kanyang tiyahin, nagpasya yung ipagpatuloy ang gamutan. Tila bang hindi na naisip ng mga ito ang maaaring peligrong sasapitin ng kanilang anak dahil sa mga gamot nitong iniinom. Siyempre, dahil masunurin itong si Ryan, kaya na may wala siyang magagawa kundi ang sumang-ayon. Lahat ng ibinigay ng kanyang tiyahin ay walang pagdadalawang isip niyang ininom hanggang sa dumating ang puntong natagpuan na lamang niya ang kanyang sarili na napakalayo na pala niya sa dati. Nakakapaglakad na nga siya pero yung pagod niya halos triple. 3 hakbang lang, papatayin na siya ng hingal. Nahihirapan din siyang umupo gawa ng ang kanyang mga kasukasuan ay nangangalay kapag ilang minutong nakatayo. Alam naman ni Ryan na dahil yon sa ilang dekada niyang pagkaratay, kung kaya't inisip na lamang niya na masasanay din siya sa ganoong sitwasyon. Subalit, sa pagdating ng araw na merong bumisita sa kanilang tahanan ng isang albularyo, doon na bago ang paningin ni Ryan sa gamot na inaakala niyang totoo. Nagkataonong wala doon ang kanyang tiyahin, kung kaya't ginamit na nila yung pagkakataon para siya ay mapatingnan. Ayon sa albularyong tumingin sa kanya, mas malala na ang kanyang karamdaman. Maaaring nakakatayo nga siya, pero yung sistema niya kulang-kulang na. Harapang inilahad ng albularyo sa kanyang mga magulang
na mataas ang posibilidad na maaaring hindi na umabot pa ng bagong taon itong si Ryan. Sino ba ang nanggagamot sa batang ito? Bakit hinayaan nyo? Pagmasdan nyo ang kamay ko. Wala na akong nakakapa sa kanyang tiyan. Yung atay niya parang nangangalahati na. Yung puso naman niya papahina na ang pagtibok. 1 pulgada na din ang nawawala sa kanyang bituka. Maaring hindi niyo ito nararamdaman, pero nasisiguro ko sa inyo, lalabas at lalabas ito sa oras na hindi na ito kayang itago ng kanyang katawan. Seryosong wika ng albularyo. Nang marinig ito ni Ryan, agad naman siyang binalot ng takot gawa ng hindi niya lubusang akalain na gano'n na pala kalala ang karamdamang dinadala niya. Upang magawa nilang malaman ang katotohanan sa likod ng kanyang karamdaman, patuloy na tinanong ng kanyang mga magulang ang albularyo. Doon nila napag-alaman na maaaring ginagawang sa bulag ng kanyang tiyahin ang mga gamot nito para mapasok si Ryan. Ang hindi lang maintindihan ng matanda ay kung bakit sariling kadugo nito ang tinatalo nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, biglang dumating ang kanyang mga tiyahin at tiyuhin. Hindi pa man nakakapasok ng pinto, umihip na ng dasalang albularyo sa loob ng bahay nila. Nasisiguro nitong hindi pa sila nagkikita, kaya kung sino ang hindi makapasok roon, yon ang salarin sa pagkawala ng sistema ng anak nila. Sa pagpasok ng kanyang mga tiyuhin, kitang-kita nila ang pag-aalanga ni Dalmacia. Panayang pagsipat nito sa buong paligid na para bang meron yung hinahanap. Kahit isang hakbang na lang para makapasok ito, pinili nitong umatras at tumungo sa gilid ng kanilang bakuran kung saan nagkalat doon ang mga upuan. Makalipas lamang ang ilang minuto, alam na din ng kanyang mga tiyuhin ang mga nangyayari. Maging ang mga ito, hindi makapaniwala sa mga bagay na inilahad ng albularyo. Gayunpaman, kahit kadugo nila itong si Dalmacia, hindi nila yon kinukonsinti. Para sa kanyang mga tiyuhin, walang kapatawaran ang ginagawa nito, lalo pat hindi iba sa kanila si Ryan. Maging ang mga ito man, labis-labis na nagtataka kung papaano nakuha ng kapatid nila ang ganoong abilidad sa kabila ng pagiging ordinaryo ng kanilang pamilya. Naniniwala ang mga ito, wala sa ang kanila ang pagkakaroon ng dugo ng aswang. Matapos naman itong marinig ng albularyo, nagpa siya yung harapang kausapin si Dalmacia. Wala yung sinama nang sa gayoy maging seryoso ang kanilang pag-uusap. Sa pag-alis nito sa silid ni Ryan, nanatili naman sila roon at matyagang naghihintay sa pagbalik ng matanda. Ilang minuto pa ang lumipas, bumalik naman yon nang nakakunot ang noo habang nananatiling tahimik. Dala ng kuryosidad ng kanyang ama, mahinahon naman yung nagtanong sa albularyo ng, Ano ang sabi ni Dalmacia? Wala siyang sinabi. Hindi na yun babalik dito. Yung mga gamit niya mas mabuting sunugin ninyo. Kapag nandyan pa yan hanggang bukas, hindi niyo magugustuhan ang mga kakaibang pagpaparamdam sa inyong tahanan. Nga pala iho, gusto mo bang sumama sa akin sa bahay ko? Gagamutin kita. Ibabalik ko sa normal yang sistema mo. Sagot naman ng matanda. Matapos nitong makapagsalita, walang pag-aalangang sumang-ayon si Ryan sa sinabi ng albularyo. Noon ding mismong gabi, nagpasya silang tumungo sa bahay ng matanda. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang kanilang pakikiramdam sa paligid. Medyo alerto sila noon, lalo pat sa isip-isip nila, maaaring nagmamanman sa paligid yung tiyahin niya. Sa pagdating nila sa bahay ng matanda, agad naman siya nitong sinamahan patungo sa kanyang silid na tutuluyan. Bago siya iwan ito, inilahad ng matanda sa kanya na malaya siya doong manatili
hanggat hindi pa siya gumagaling. Ituring niya na ding bahay niya ang tahanan nito para naman kahit papaano hindi siya mag-alangan sa mga bagay na kanyang kinakailangan. Panatag naman noon si Ryan kahit papaano, lalo pat nangako din ng kanyang mga magulang na tutulong ito para matustusan ang kanyang pananatili sa tahanan ng albularyo. Sa paglalim ng gabi, habang payapa siyang nagpapahinga, pumasok sa loob ng kanyang silid ang matandang albularyo na merong daladalang gasera. Paghawak nito sa balikat niya, bigla naman siyang nagising at kasabay nito ang pagbulong sa kanya ng albularyo ng, Huwag kang gagalaw. Yung tiyahin mo nandito. Matapos nitong mailahad ang tungkol sa bagay na yon, doon na nag-umpisang kilabutan si Ryan. Hindi niya alam pero pakiramdam niya lahat ng sinasabi ng matanda ay totoo. Makalipas lamang ang ilang minuto, naririnig niya nang nagsisialulungan ang mga aso. Habang maigi nilang pinakikiramdaman ng paligid, mayat maya ang kanilang pagrinig ng animoy mga hayop na gumagapang sa dingding ng bahay ng matanda. Dahil sa pangyayaring yon, taimtim namang nagdasal ang albularyo para sa kanilang proteksyon. Nang malapatan na nito ng bakod at puder si Ryan sa katawan, inabisuhan siya nitong huwag lumapit sa dingding ng bahay. Hanggat maaari sa gitna lang siya. Iwasan niyang gumalaw at mas mainam na pabagalin niya ang kanyang paghinga. Kinakailangan niyang gawin ang bagay na yon upang hindi siya madaling matunto ni Dalmacia. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, nagpasya na ang albularyong magpatalas ng sundang bilang paghahanda at pananakot sa aswang. Halos tumigil din ng kalahating oras ang pagpaparamdam na yon hanggang sa dumating ang puntong tumahimik na ang paligid. Kinaumagahan, nabalitaan na lamang ni Ryan na muling bumalik ang kanyang tiyahin sa kanilang tahanan. Ang mga hindi pa nasunog nitong gamit ay kinuha nito ng walang imik. Kahit kinakausap yon ng kanyang ama, tila bang wala na itong naririnig. Matapos nitong makuha ang lahat ng kanyang mga gamit, umalis din yon kasama ng kanyang tiyuhin. Bale, napilitan na lamang na sumama doon ang mga tiyuhin ni Ryan dahil sa hiya na rin sa kanilang pamilya. Makalipas lamang ang 3 buwan, merong dumating na liham sa kanila ukol sa pagkamatay ng mga tiyuhin niya. Wala na din silang naging balita kay Dalmacia sa kadahilan ng kahit ang mga kadugo nila hindi na nito nagawang makita. Sa pagpapatuloy ng paggamot ng matanda sa kanya, unti-unti na siyang bumabalik sa dati. Ayon sa matanda, na ang ginagawa nitong paggamot kay Ryan, ibinabalik lamang nito ang mga nawalang sistema sa kanya, subalit hindi na magbabago ang kanyang kalagayan. Kapag nanumbalik na siya sa normal, babalik siya sa pagiging baldado. Para sa kanya, mas mabuti ng gano'n ang kalagayan kesa na may mabuhay ng may taning. Matapos ang napakahaba nilang gamutan, pinauwi na nga ng albularyo itong si Ryan. Dahil sa hindi na ito makatayo, kaya na may kinakailangan pang humingi ng tulong ng kanyang ama sa mga kakilala nila. Ligtas naman siyang naibalik sa bahay nila, kaya wala na itong ipinag-alala. Magmula noon, ni minsan ni hindi na pinangarap ni Ryan na gumaling. Mas pinili niyang maging baldado kaysa na may gumaling subalit merong kapalit. Tinalikuran na din niya ang lahat ng paniniwalang balang araw ay makakatulong siya dahil ayon sa matandang tinuluyan niya, wala nang gamot para sa kanyang karamdaman. Ang mga dugo kasing nagkalat sa kanyang utak, tuluyan ng nasira ang mga parteng nagkokontrol sa kalahating bahagi ng kanyang katawan. Bagaman gano'n na ang naging tadhana ni Ryan, kahit papaano mapalad pa rin siya sa iba. Bukod kasi sa maalagain ng kanyang ina, hindi rin ito nagkulang sa mga bagay na kinakailangan niya.
Pero alam nyo ba, na ilang taon lang ang lumipas matapos mangyari ang insidenteng yon, binawian na din ng buhay itong si Ryan. Maging ang albularyong tumulong sa kanya ay nagulat, lalo pat wala itong makitang dahilan ng kanyang biglaang pagpanaw. Ang tanging naisip na lamang nito, maaaring binalikan yon ni Dalmacia nang hindi nila nalalaman. Sa pagkamatay ni Ryan, wala namang sinising ibang tao ang kanyang mga magulang. Mas pinili nitong manahimik dahil alam nila sa kanilang sarili na masyado nang matagal ang paghihirap nito sa mundo. Pero alam niyo ba, na kahit ilang dekada man ang lumipas, hinding-hindi pa rin malimot ng kanyang ama ang pinakamalaki nitong pagkakamali noong minsang ipinagamot nito ang kanyang anak sa kanyang kamag-anak na isang aswang na walang sinasanto. Okay, opinyon ko sa kwento. Medyo nakakatakot yung ganitong klase ng aswang ha. Kasi isipin ninyo ha, kamag-anak nila yan eh. Kung tutuusin dapat hindi nila ginagalaw yun. Tsaka pamangkin niya pa. Pamangking buo kasi nga kapatid ng tatay ni Ryan eh. Pero duda ko, kaya ginawa to ng tiyahin niya sa kanya kasi napasahan lang din yun. Ayaw ng tiyahin niya yung ganong kalakaran. Ayaw niya maging aswang. So ang gusto nito mangyari, ibigay kay Ryan yung pagiging aswang. Yun lang yung duda ko ha. O gusto netong palawigin pa yung lahi na kung ano man yung nakuha nila. Kasi kung papansinin ninyo yung takbo ng kwento, nabanggit dito na buong pamilya nila wala naman silang lahing aswang. Siguro nayanggaw lang to tas binibiktima to si Ryan. Kasi ang mga aswang sa isang bahay, pipiliin niyan yung pinakamahina. Nakita nilang si Ryan yung pinakamahina. So imbis na yang gawin niya yung kapatid niya, itong si Ryan na lang, di ba? At least kahit papano gagana kaagad yung mga pangyayanggaw niya ang kaso lang, nakakita tayo ng isang magaling na manggagamot, kaya nakontra yon. Pero hindi rin natin alam kung nakontra. Kasi nga, namatay si Ryan Yun lang, medyo nakakalungkot. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.